ay ubod ng rupok Ah, at hindi nakikinig sa mga advice mo. Pagsasabihan mo pa ba siya? O hindi na? bilang isang mabuting kaibigan, tuloy-tuloy pa rin ako sa pagsasabi sa kanya. Kahit na siya ay marupok. Oo. Kahit na hindi siya nakikinig sa akin, patuloy pa rin akong magsasabi sa kanya. Oo. Kasi hinihintay ko yung pagkakataon na maging tama lahat ng mga advice ko at ma-feel ko yung satisfaction na masabi na yan ang sinasabi ko sa'yo. Akala ko ang sasabihin mo hanggang sa ma-realize niyang kayo talaga para Oo. sa isa't isa. Pwede yun. Oo. Diba? Pero feeling ko nasasabi mo lang yan kasi hindi ka pa nagkakaroon ng kaibigan na grabe yung ubod ng pagiging matigas ng ulo. Pwede din, no? Based sa experience ko, so far so good naman yung mga kaibigan ko nakikinig Baka mga masunurin sa'yo. Oo, masunurin sa akin. Kaya nga up until now, miserable yung buhay nila. Kaya nga yun yung itatanong ko sana eh. Alam ba nila na mali-mali yung mga advice na binibigay mo? Ayan, tama yun.